Lagay tayo, stainless. Masarap. Masarap po. Talong ni Kuya Dex yan. Kuya Dex, cheers. Cheers, cheers. Cheers, cheers, cheers. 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 Lanches. Uy! Nga, maambon-ambon eh. Piso. Pasada. Nakakapulot ka pa. Kaya nga eh. Sakto yan. Ay, wala pala mabibili piso. Pero nagugutom ako Kuya Dex eh. Gutom ka na ba? Oo. May alam ka bang kakainan natin? Parang may nakikita ko mula dito, di bale? Akong bahala. Ikaw bahala. Diskumpiyado ako pag ikaw bahala. Hindi, ako bahala. Mas diskumpiyado ako kung ikaw bahala eh. Durado pa. Uy! Nusok Naamoy Chess na ah. eh. Amoy ko yan ah. Yun, dahil manok. Masarap to, Chess. Ito natin to, Dex eh. Oo. Ano? Pero ito ang gawa ng chong sinasal. Magandang araw sa inyong lahat. At Dito tayo ngayon sa Chong's Chicken Inasal. Kita tayo ng chong sinasal para tikman ang kanilang manok. Pinagmamalaki nilang inasal. Malaki nilang chong sa inasal ng chong. May gana nga eh. Ito yung paborito natin eh. Yan o. Chicken, titibag na maraming kanin niya mga kats. Ganda ng pagkakababad o. Mamaya titikman natin yung Chong's Inasal. Pero bago natin simulan yan, maraming salamat sa 50,000 plus na subscriber mga kats. Thank you very much for Ay, support. sa inyong lahat. At maraming salamat. Yan. Yung mga silent subscriber natin, no, ngayon lang na higaw mga kats. Free kayo to click the subscribe button para tuloy-tuloy tayo happy. Tara, tikman natin to mga kats. Pakita lang natin. Jess, napin natin si Chong. Nandiyan ba si Chong? Mga nandyan lang si Chong. Chong? Puro tsanganan dito mga kaps. Wala ka si Chong. Ayun. Ay, masarap to. Yes Ano po, to yung sir. picho? Pares, sir. Yan. Ano siya? May Jo, pakpak. tsaka may pakpak. Ito yung ano, hita, Jess, no? Hintay. Paa. Pa. Tawag dyan paa. Oo, yung Hindi pala paa, yun. paa. Paa. Tapos yung pecho. Yung nga pala mga kaps, nandito tayo ngayon sa Phase 2, Deca Clark, no? Ako na mag-iiyaw ha. Sa mga gusto pong umorder ng Chong Sinasal, yan, pwede nyo pong itry ito dito sa Phase 2 Deca Clark. Lalagay ni Chester yung number nila dyan, yung Facebook page. Para po matikman nyo ang napakasarap na Chong Sinasal. Kailaman na natin. Nakailam na si Chester. Umalis na yung mga chak. So yung mga kaps, nandun na si Chester, nakikialam na talaga. Yan ang tunay na Chong. Ayoko na ako dito. Ayoko na ako babalik sa backyard. Ayaw na bumalik sa bago. Umayos na rito mga kaps, tingnan nyo. Ito po ang ating parte ng Chong Sinasal na binibenta for the price of 70 pesos. Napakalaki ng Meron ka sukat. ng ano, free chicken oil dito sa backpack at May pecho na toyo to. mansi ka na, may free chicken oil ka pa. Yun. Yan. At yung isa naman, ito yung 65 pesos nila. Yan yung leg quarter, no? Yung paa, no, Chess? Oo. Yan. Ay, natanggal ko. Yan. Ano yung baha nila? Wow! Napakalalaki ng mga sizes, no? Murang-mura pa ang halaga. Excited na nga ako. Sarado ako, may tigil mga portion na eh. Kaya pala, kita mo mga kaps, nakita nyo naman ang preparation nila, napakalinis po. Yung area po nila Pakita ko talagang keep na keep sa Ito linis. yung Yan. finished product nila. Mm. Well, actually, parang isasalang pa yata. Tapos, Pagka gusto yata order ito, Chess, pwedeng i-reheat. eh, balik natin mga kaps. Kasi taga dito na ako eh. Yun, no? Ah, Ay. Grabe, nagtinda na po si Chester. Ayun mga kaps, ha? Bili na kayo, Chong! Sinasal! Yun! Ayun mga kaps, subaybayan niyo po itong video na to. Ito po ay isang pa-unlock namin sa nag-imbita sa amin. Siyempre, si Chong Sinasal! Chong Sinasal. Chong Sinasal! Oo, yun! Ang padating na si Chong. Kaya nga, hinihintay lang natin si Chong kasi tamang interview natin ng konti, Chess, no? Oo, si Para Chong, matanong natin kung paano
Nasaan si Chang? Maya-maya, papakita natin. Okay. Papasin lang natin to. Lagyan natin cry. Alright. Maganda na mga Cubs! Tara mga Cubs! So, ayun. Iyan, no? Tapos din, no? Grabe. Meron na tayong pitcho at paa. Ayan, Ay, mag-excuse muna tayo kasi nandito tayo sa roadside, mga Yan, Cubs. So, public po yan, tayo. makakarinig kayo ng mga ganyan. mga dumadaan. So, Siya, no? pero, kakain pa rin tayo masarap. So, Ayun mga sana Cubs, natin to. paalala lang po, no? Ito pong Chong's Inasal, wala silang dine-in chest, Ayun no? nga po pala, wala po palang dine-in dito. Actually, order ka lang talaga. Iiyawin nila, tapos bibilin mo na, uwi mo na, take Tama. home. Ngayon, syempre, titikman natin kung masarap, di ba? Yun, ha? At syempre, Yun! pinagbigyan tayo ni Chongs. Ayan tayong rule number 1. May rule number 1 to mga Cubs, ha? Hindi na namin kagad kasi nasa public tayo, nakakaya. Oh, Anyway, sa bawal. cheers So, muna tayo, Chess! Yun, Yun. Magandang araw sa inyo lahat mga Cubs. Banatan na natin to, Chess. para sa inyo to mga Cubs. Sarap ang beer ni Chongs. wala po silang beer. Chongs beer. Anyway, Nasi, Direk. nasi, Chess. Nasi. Labas mo na yan. Hindi, saan tayo nasi? Hindi bahaw to, Chess, no? Bago, mainit. Kamay-kamay mo na lang, Kredex, kasi Yan. kapag inasal, mas masarap. Malis naman po yung kamay natin mga Cubs, no? Yan, Mas masarap titikman natin. yan, kinakamay. So gagawa Okay. muna tayo ngayon ng sausawan. Kalamansi toyo. Yun. Siyempre, ano pa nga ba, ano? Yan, oh. Lalagyan mo lang yan ng toyo. Yan po mga Cubs, ha? Sa Chong's Inasal, pag bumili po kayo ng kanilang paa at saka yung kanilang pakpak, no? Na may petso konti, yan, no? Best partner yan pag pagka kakain ka ng mga manok. Tama, pwede rin kayo Nangingiyaw. mangingi ng higanting sili. Ang lalaki po ng sili nila dito. Lagyan na natin chicken oil. Hey. Again mga Cubs, dito to sa Clark, sa Deca Yun. Homes Clark. Nakapwesto ang branch na to. Ma. Chong's Inasal. Lagay mo sa description box, no, At Chess? saka ilalagay natin yung Facebook Yan. page nila. Pwede Sana nyo mabisita nyo rin mga Oo, Cubs. At, lalo yung mga bigyan taga nyo ng dito, likes, Chess, no, taga Deca na sa Clark, no? Pwede po kayong bumisita. Nandito sila sa phase 2, Chess? Tama? Oh, phase 2 to. Sa may taas. Aray, Sa mainit Deca, mga Cubs. Nakakapaso yung kanin ng Chong's. Gusto ko palang magpasalamat. Inimbitahan nga tayo nila Yun. Mr. Louie and Raylene Zapata. Thank you. At binabati natin yung anak niya, si Sofia. Yan. Sophie. Maraming salamat sa pag-imbita dito. Sa Chong's Inasal. Siyempre, maraming salamat at binabati rin natin, sinashoutout din natin si Cribs by Biben. Chess, no? Yan. Shoutout. Oo. Maraming salamat po. So, So yun mga Cubs, muna no? natin to. Pakpak. Tatry natin kung pasok ang chicken inasal ni Chong's, no? Sa mga standard ng luto ng Team Kalas TV. May mga inasal din kasi tayo Oo, mga may Cubs. ginawa rin tayo. Tsaka tingnan natin, Jess, yung pati yung chicken oil nila, titignan natin. So ito, mga Cubs. Pagka inano mo, lutong-luto talaga. Titigman natin, wala munang kahit anong sausawan. Wala, no? Tingnan natin kung pasabi Oo. yung ano nila, no? Ako naman, Jess, lalagyan ko ng chicken oil, ha? Para mas masarap pa doon sa ginawa. Masarap pala yung Chong's, ano? Masarap, wala Yung pa chicken ako oil. nalilito sa Ako, akin, hindi ko ha? pa natikman yung karne, mga Cubs. Yung chicken oil, tinikman ko, masarap. Okay din yan, Kuya Dex. Pasok. Lalagay mo sa kanin. Pasok. Tapos pisil-pisilin mo. Oo. Kaya lang, Kuya Dex. Na. Delegates din yan, ha? Chicken oil. Siyempre, kailangan tayo mag-ingat, no, sa mga gano'n. Tama yung sinasabi ng mga Cubs natin. Napasarap. Yung sarap ng ano nyo, ha? Masyadong sinarap. Walang halong biro, mga Cubs. Yung chicken inasal po ng Chong's, malasa talaga, Chess, na. Oo. Malasa, Marami na malasa. akong tinikmang inasal. May inasal natin. May inasal na kulay green. Inasal na kinugin, kumain na rin tayo din. Yung may anim ng ano, no? Ano? Sinigang, no? Sabaw. Ay, may sinigang. Pero iba to, ah. Ito, masarap. Hindi rin sinatitipid sa stick, mga Cubs. Hindi kaya. Gigante yung mga stick, kawayan. Lalaki. Kasi pag ganito, guys, delikado ka kasing masunugan ng stick na puputol. Katulad mga ganyan, no? Meron ako nabasa sa comment nila tungkol dyan sa stick na yan. Nagbigay ka ng tip, kapag daw mag-iyaw ka ng nakatuhog na manok na ganyan, basahin mo yung ano, Natay mo. bago mo tuhugin yung manok, babad mo muna sa tubig para kapag nag-iyaw ka, hindi ka masunog. Ay, tama naman yung sinabi niya, no? Hindi ka mapuputulan. Ano yun, pwede na idea yun, ha? Tama yung tip niya na yun. Hack Okay yun, yun. mga Hack. Cubs. Sinishare lang namin sa inyo kung ano nabasa namin, baka magamit nyo rin. Actually, mga Cubs, ginagamit na po namin yung style na yun. Maraming salamat. Oo. Kung nandito ka, comment ka ulit sa baba. Effective Sabihin mo, na, ikaw yun. effective. Hindi nababali, hindi nasusunog, no? Nasi, guys. Wala. Ang cute ng plato natin. Sige. Ay, nako.
Oo. Pag mga Dagdagan pa natin para madulas-dulas yung kanin, madaling ano yun. Pag ganito Lunukin. yung kinakain mo, Chess, talagang gaganahan ka, no? Nakakagana po talaga. Kuya Deb, itong- si camera baka natatakam na sa'yo. Bibigyan ko siyang manja, sagana tayo ngayon. Cameraman! Tikman mo. Gusto yata ng kanin ni camera, halika rito. Baka nahuhulog yung camera. Matindi to si cameraman. Nangingi pa ng kanin. Yan ha. Natawa si Chester. Okay ka. Kanin na mga bro. Saka ka ngayon, paano makakain yan? Tibay. Eh, marami kasing concern kay cameraman. Oo. Hinihintay nila daw lumabas, no? Hindi daw natin pinapakain eh. No, lagi naman kang lumalabas dati. Ay, mga bago kasi, no? Hindi sila, check niyo po yung mga luma. Nandun yung camera. Nakahanap sila, baka akala nila. Natin kasama. Matagal na siyang kasama mga kabs. Nga. Init. Kita niyo po mga kabs ha. Dating kanin namin bago, hindi siya bahaw. Siyempre, chongs inasal yan. Yung sinasal yan. Iba ang kanin sa chongs inasal, laging bago. Tama. Hindi ka tulad sa backyard. Laging malamig. Ano bahaw kinakain natin doon eh. Yung chongs inasal, nagdaabot ng mga manok. Higit lang sinasal. Grabe na yung chong sinasal. Bumaba po ng manok dito. Yan ang chong sinasal. Nakakita niyo naman po. Pakita ko just yung ano ha. Nadagdagan yung pakpak natin. Mga kabs, ito po, medyo ko na, winasa ko na yung manok na ano. Para lang po makita nyo sa chongs inasal, pag nagluluto po sila, nakita nyo yan? Luto. Yes, no? Lutong-luto. Kadalasan po sa mga binibili nating manok, pag putol mo nito, namumula yung chest. Hindi naman team kalas yun. Hindi tingnan. Alam naman tayo, galit tayo sa hilaw eh. So yan po mga kabs ha, pakita ko sa inyo. Sarap to the bones, walang dugo, walang ano, lutong-luto. Nakakagana pag binabali mo ganun, tapos alam mong luto ang kinakain mo. Napakasarap kumain. Grabe. Tulak natin Ito, konti. tulak natin konti. mga kabs. Cheers. Salamat siyang pinagbigyan mo kami mag-rule number 1. Tsaka yun, naman pinababahan ni Chongs ng manok na hindi sa mga kabs. Yan po, napakarami. Kuha natin tong ano, yung picture na lalagyan natin ng ano. Bakit kaya the best part ng picture sa iba? Yung pagkakakain na, Iba-iba, no? pag kaubusan na ng manok, natitira yung picture. Hindi natin alam, meron talagang ano no, picho eater, meron ding paa eater. Taga, may binibigay pa. Pitong! Dagdagan daw ng kanin. Kayo na yan, Jess. Akin na to. Mamutok mga kabs, mahirap kamayin. Ayan, lagay mo dyan, lagay mo Kinuha dyan. na ni Kuya Dal yung malamig. Mga nandito sa Deca. Clark, no, Jess? Pwede nyo bisitahin ng Chongs Inasal, no? Sa ano lang po sila, kanto lang sila ng Antorium, yung kanto na yun, tsaka yung face, yung daan mismo. Yan. Take it from us mga kabs. Masarap. Masarap. Masarap talaga. Kasi nagluluto din tayo na inasal Nagluluto tayo inasal. Alam natin Pati yun yung chicken oil, alam eh. natin. Madumi na ako, hindi na ako Ngayon, kasama sa kaya ka na naman, Jess, nagkakalat ka na naman. Sarap. Ngayon mga kabs, natapos ko na itong isa. Doon tayo sa paa. Naman pa, may ako naman yung picture. Para sa atin matima. Ayun, may refill! Picture ka, Maggi. Chongs! Hindi na uubos kay Chongs. Dami. Sabi ko nga sa Jess, libre sa Chongs Inasal yan. Kalamansi, sili, toyo, tsaka yung chicken oil, mga kabs, ha? Parang gusto niya tayo kumain ng sili. Kuya Dal, kain ka daw sili. Nangamaga ang nguso ko dyan, mga kabs. Yun, giant pa naman yung sili nila, hindi maliliit. Kunin ko muna ito, Edex ha. Kunin mo lang, napakadami yan, Chess. Tapusin natin sa masarap na Habang pahayan. binabanatan mo yung Dito, paa, dito. Chess, no? Ito ko pasalamatan, yung 70,000, going 70,000 natin, Chess. Tama? Excited ka naman eh. Nadudulas na ako. Punta na tayo doon. Going 70,000 Kung yun yung subscribers nasa natin. isip mo, yun ang mangyayari kayo. Claim it lang, claim it, no? Yan. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa Team Kalas TV. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, click this button. Pati ang bell notification na para lagi kayong ano, Chess. Notificated mga kap. Yun. Itong episode natin ngayon, Lumagat food tayo. review to. Food review. Minsan kasi, kailangan natin breath of fresh air. Yun. Siyempre, ayaw naman natin manahan tayo na sa backyard lang. So, lumalabas tayo ngayon mga Cubs. Pero siyempre, may kaukulang pag-iingat tayo, Jess, pag lumalabas. Nakita niyo kanina, naka-face mask tayo. pa rin tayo. Yan, no? Saka, babawi kami bukas hanggang Biyernes.
doon din tayo masarap. Masarap ang start natin eh. Kailangan masarap lahat. Kinain natin yun, kailangan masarap din ang luluto natin sa magsusunod na araw. Na-challenge tayo ni Chongs. Oo. Maraming salamat sa Chong's Inasal na nandito po sa Deca, no? Sa Clark na South, no? Deca Clark South ba to, Chess? Clark South Exit. Kung Yun. galing kayo, kung mag-NLEX kayo. Pero mga taga-Angeles, alam nila to sigurado. Sa may side lang ng Clark to, yung Deca. Lalagay ni Chester Dito lang tayo, yan po ang kanilang Lalagyan Facebook natin yung page. Info, tsaka Facebook page. Pwede nyo sila kontakin para sa mga orders nyo, sa pre-orders. Pwede yung kayong dadaan lang dito. Pwede nyo. Again po pinapaalala lang po namin, no dine-in po tayo dito. No? It's just that we wanted to taste si Pinayunlakan lang tayo ni Chong's Inasal. Chongs para mapatikim niya sa atin. Yung On the lasa. spot. Pag kuha sa grill, kain. Kaya Okay. yung mga hinabol niya po. So, Tatong Chess, kanin. bago natin tapusin ng video natin ngayong araw na to, pwede mo ba scorean? 1 to 10. Anong score mo? Dahil tinalo niya tayo, yung sa atin kasi, 9. 9. Tinalo tayo 10 to. 10, 10. 10 points mga kaps out of 10. 10 out of 10. Ako magiging honest ako. Number 10 din po. Masarap talaga ha. Malasa, tamang-tama yung tamis, tamang-tama yung alat, balancing-balanse. At ang isa pong gustong-gusto ko rito, sa iba't tindahan, wala kayong ng inasal, wala kayong makukuha chicken oil. Dito po meron, yan, libre po yung chicken oil. Pag Masarap, bumili kayo. Masarap yung chicken oil nila, yan. Hindi lang siya basta-basta mantika ng manok. Meron Ayun. siyang nilagay. Dalangin lang po namin ang inyong kaligtasan sa lahat ng oras at kasama ng inyong mga pamilya. Sana araw-araw tayong kumakain ng masasarap, no? Yun. Sana araw-araw pas nyo. Yun! Huwag tayo mawawala ng pananampalataya, di tayo pababayan ng nasa taas. Muli po kami ang Team Kalas TV na lagi nagsasabi nagpapalala. Huwag Cheers! nyo kakalimutan, lagi nyo tatandaan. Cheers! Cheers! Yun! Panay ang sip-sip mo, Chess. Huwag mong kunin lahat, ha? Manyaman! Kenny! Yan! Bye! Peace out! Maraming salamat! Bisita kayo dito sa Chong's Chicken Inasal! Deca Clark! Manyaman Kenny! Bye-bye! Yes! Thank you! Malaos ka Pampanga, Mekeni, tuki ka. Mamasyal ka Pampanga, abe-abe, tuki-tuki, libot-libot, turut-turut. Basta.